May mga bulaklak na namumukadkad dahil sa paglipas ng panahon. Mayroon ding mga isinilang sa gunita ng mga tao upang maging alaala ng isang kwentong hindi nalilimutan. Sa bawat puting kalulot ng sampagita at sa bawat banayad nitong halimuyak, may isang alamat na matagal nang isinasalaysay sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Isang kwentong nag-ugat sa wagas na pag-ibig, matibay na pangako at pag-asang hindi kailanman nawala. Ito ang alamat ng pinagmulan ng pambansang bulaklak ng ating bansa, ang sampagita. Noong unang panahon, sa paanan ng isang luntiang kabundukan, nakatayo ang isang payapang nayon na tila pinagpapala ng kalikasan. Tuwing umaga, bumabalot ang manipis na hamog sa mga damuhan at palayan. Ang malamig na simoy ng hangin ay dumaraan sa mga punong kahoy, habang ang huni ng mga ibon ay sumasabay sa pag-gising ng buong pamayanan. Isa-isang nagbubukas ang mga bintana ng mga bahay na yari sa kawayan at nipa. Ang mga magsasaka ay pasa ng kanilang mga kagamitan patungo sa bukidin. Samantalang ang mga kababaihan ay abala sa pag-iigib ng tubig at paghahanda ng pagkain para sa kanilang pamilya. Sa nayong iyon, naninirahan ang isang dalagang nagngangalang Gita. Bago pa sumikat ng lubos ang araw, natatapos na niya ang pagwawali sa kanilang bakuran. Maingat niyang dinidiligan ang mga halamang nakatanim sa paligid ng kanilang tahanan at pinupulot ang mga tuyong dahon na lalaglag sa lupa. Kapag may matandang nahihirapang magdala ng mga kahoy na panggatong o mabigat na sisidla ng tubig, tahimik siyang lumalapit upang tumulong. Hindi siya naghihintay ng papuri. Sapat na sa kanya ang makita ang ngiti ng mga taong kanyang natulungan. Dahil sa kanyang kabaitan, naging magaan ang loob ng buong nayon sa kanya. Sa tuwing dumaraan siya sa makitid na daan ng kanilang pamayanan, magiliw siyang binabati ng mga bata at matatanda. Hindi man siya ang pinakamayaman o pinakabantog sa kanilang lugar, naging kayamanan niya ang paggalang at pagmamahal ng kanyang mga kababayan. Sa kabilang dulo ng nayon ay naninirahan ng isang binatang masipag at marangal na nagngangalang Agido. Bata pa lamang ay nasanay na siyang tumulong sa kanyang ama sa bukirin. Bago pa sumikat ang araw ay kasama na niyang inaararo ang lupa, naglilinis ng mga pilapil at nag-aalaga ng mga pananim. Ang sipag at katapatan niyang magtrabaho ang dahilan kung bakit lubos din siyang iginagalang ng mga taga-nayon. Magkalapit lamang ang tahanan ni Gita at Agido, kaya madalas silang magkita mula pa noong sila'y mga bata. Sa paglipas ng mga taon, naging bahagi na ng kanilang araw-araw na buhay ang pagsasama. Kapag tapos na ang kanilang mga gawain, sabay silang naglalakad sa mga pilapil na naliliwanagan ng gininto ang sikat ng papalubog na araw. Minsan ay humihinto sila sa ilalim ng malalaking punong kahoy upang pagmasdan ng tahimik na pagdaloy ng ilog
at ang mga ibong unti-unting bumabalik sa kanilang mga pugad habang papalubog ang araw. Hindi man sila nagsasalita ng marami, sapat na ang katahimikan upang ipadama ang kanilang pagkakaunawaan. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong tumitibay ang kanilang samahan hanggang sa ang payak na pagkakaibigan ay naging isang tapat at dalisay na pag-iibigan. Hindi lingid sa kanilang mga magulang ang namumuong pagmamahalan ng dalawa. Sa halip na tutulan ito, nakita nila ang kabutihan at paggalang na pareho nilang taglay. Dahil dito, buong puso nilang tinanggap ang kanilang pagsasama at inasahang balang araw ay bubuo sila ng isang masayang pamilya sa payapang nayong kanilang inalakhan. Sa katahimikan ng kanilang pamumuhay, tila walang anumang makapipigil sa mga pangarap na sabay nilang binubuo. Ang bawat araw ay lumilipas na puno ng pag-asa, habang ang kanilang pagmamahalan ay lalo pang nagiging matatag sa pagdaan ng panahon. Ngunit isang umaga, dumating sa nayon ang mga kawal ng kaharian, dala ang isang mahalagang kautusan. Kumalat ang balita na may nagbabantang panganib sa hangganan ng kaharian at kinakailangang magtipon ng mga binatang may lakas at kakayahang ipagtanggol ang kanilang bayan. Isa si Agido sa mga napiling maglingkod. Hindi siya nag-atubiling tuparin ang tungkuling inaatang sa kanya. Bilang anak ng nayon, alam niyang ang katahimikang kanilang tinatamasa ay bunga ng mga taong handang magsakripisyo para sa kapakanan ng nakararami. Mula nang kumalat ang balita, naging tahimik ang bawat araw ni Nagita at Agido. Ang mga landas na dati nilang sabay na nilalakaran ay tila naging mas maikli. Ang mga dapit hapong dati nilang pinagmamasdan ay waring mas mabilis lumipas. Bawat sandaling magkasama sila ay naging higit na mahalaga, sapagkat alam nilang nalalapit na ang oras ng paghihiwalay. Dumating ang araw ng pag-alis. Maagang nagising ang buong nayon upang ihatid ang mga binatang maglilingkod sa kaharian. Habang unti-unting umaangat ang araw sa likod ng kabundukan, isa-isang naglakad ang mga kawal sa maalikabok na daan palabas ng kanilang pamayanan. Tahimik na pinagmamasdan ni Gita ang papalayong hanay ng mga mandirigma. Hindi siya umalis sa kanyang kinatatayuan hanggang sa tuluyang naglaho sa malayo ang anyo ni Agido. Tanging ang malamig na simoy ng hangin at ang pagaspas ng mga dahon ang naiwan sa paligid. Mula noon, nagpatuloy ang buhay sa nayon, ngunit nagbago ang takbo ng mga araw para kay Gita. Patuloy pa rin niyang ginagawa ang kanyang mga tungkulin sa tahanan at pagtulong sa kanyang mga kababayan. Gayunman, sa tuwing sasapit ang dapit hapon, madalas siyang tumingin sa daang dinaanan ng mga kawal. Sa bawat pagdaan ng mga naglalakbay at mangangalakal, umaasa siyang may dalang balita tungkol kay Agido. Araw-araw niyang inalagaan ang pag-asang balang araw
ay muling masisilayan ng binatang iniwan ang lahat upang paglingkuran ang kanilang bayan. Lumipas ang mga buwan, ngunit nanatiling tahimik ang daang patungo sa kanilang nayon. Marami nang naglalakbay ang dumaraan, mga mangangalakal, magsasaka at mga karitong kargado ng ani. Ngunit wala ni isa ang may dalang balita tungkol sa mga binatang ipinadala upang ipagtanggol ang kaharian. Nagpalit ang mga panahon. Dumaan ang tag-init na nagpatuyo sa mga damuhan. Sumunod ang tag-ulan na muling nagpaberde sa mga kabukirin. Muling dumating ang panahon ng anihan at nagsaya ang buong nayon sa masaganang ani. Habang patuloy na umiikot ang buhay ng mga tao, tila nanatiling nakatigil ang oras para kay Gita. Hindi na kasing dalas ang kanyang mga ngiti. Ang dating masiglang mga hakbang ay naging mabagal, at ang kanyang mga mata ay laging nakatanaw sa malayo. Napansin ito ng kanyang mga magulang. Inalagaan nila ang kanilang anak at sinikap na maibalik ang kanyang sigla. Pinahingan nila siya sa mabibigat na gawain at tiniyak na hindi siya nagkukulang sa pagkain at pag-aalaga. Gayunman, may mga pangungulilang hindi kayang pagaanin ng anumang pag-aaruga. Sa paglipas ng mga buwan, lalo pang nanghina ang kanyang katawan. Ang kanyang mga pisngi ay unti-unting namayat, at ang dating maningning na mga mata ay nabalot ng lungkot. Sa kabila nito, hindi nawala ang pag-asang minsan pa niyang masisilayan ang pagbabalik ni Agido. Sa tuwing sumasapit ang dapit hapon at ginuguhitan ng kahil ang kalangitan, tahimik siyang tumatayo sa parehong landas na minsang tinahak ng mga mandirigma, habang unti-unting nilalamon ng dilim ang paligid. Nananatili siyang nakatanaw sa malayo. Tangan ang pag-asang hindi pa rin kumukupa sa kanyang puso. Sa malayong hangganan ng kaharian, maghapon na nagbabantay ang mga mandirigmang inatasang ipagtanggol ang kanilang lupain. Kasama nila si Agido, na buong tapang na ginagampanan ang tungkuling iniatang sa kanya. Sa bawat araw na lumilipas, nasusubok ang kanyang lakas at katatagan. Ngunit hindi kailanman nawala sa kanyang isipan ang payapang nayong kanyang iniwan. Kapag sumasapit ang gabi at humuhupa ang ingay ng kanilang kampo, madalas siyang tumingala sa kalangitan. Ang maliwanag na buwan na kanyang pinagmamasdan ay siya ring buwan na sumisinag sa kanilang nayon. Sa katahimikan ng gabi, ang kanyang gunita ay laging bumabalik kay Gita, sa mga landas na sabay nilang nilakaran, sa mga bukiring minsan naging saksi sa kanilang mga pangarap, at sa payapang buhay na kanyang pinananabikang balikan.
Bagaman ilang ulit nang nagtangka ang mga kawal at si Agito na magpadala ng balita sa kanilang mga pamilya, ngunit dahil sa hirap ng paglalakbay at sa patuloy na kaguluhan sa mga hangganan, marami sa mga mensaheng iyon ang hindi nakarating sa kanilang patutunguhan. Dahil dito, nagpatuloy ang katahimikan sa nayon. Lumipas pa ang maraming buwan. Unti-unting nanghina ang katawan ni Gita. Madalas na siyang manatili sa loob ng kanilang tahanan. Lalo pang tumitindi ang kanyang pangungulila. Gayunman, hindi kailanman naglaho ang pag-asang balang araw ay muling magtatagpo ang kanilang mga landas. Sa malayong hangganan, hindi rin humina ang hangarin ni Agito na makabalik sa kanilang nayon. Sa kanyang puso ay buhay ang pangarap na muling makita ang dalagang iniwan niya upang tuparin ang tungkulin sa bayan. Ngunit habang pareho nilang hinihintay ang araw ng kanilang muling pagkikita, patuloy ding sumusulong ang panahon. Isang bagay na hindi kayang pigilan ni numan. Makalipas ang mahabang panahon, tuluyan ding nagwakas ang kaguluhan sa hangganan ng kaharian. Isa-isang pinayagang makauwi ang mga mandirigmang matapat na naglingkod sa kanilang bayan. Kabilang sa kanila si Agito. Bit-bit niya ang pananabik na muling makita ang nayong kanyang kinalakihan at ang dalagang matagal niyang iniingatan sa kanyang puso. Habang papalapit siya sa kanilang pamayanan, muli niyang nasilayan ang mga kabundukan, ang malalawak na bukirin at ang ilog na minsang naging saksi sa kanilang masayang kabataan. Ang bawat tanawing iyon ay nagbalik ng mga alaalang matagal niyang iningatan. Ngunit pagsapit niya sa nayon, agad niyang napansin ang kakaibang katahimikan ng mga taong sumasalubong sa kanya. Ang masasayang mukha na inaasahan niyang makita ay napalitan ng lungkot at pagdadalamhati. Marami ang yumuko ng ulo habang siya'y naglalakad sa makitid na daan. Sa loob ng mahabang panahong ginugol niya sa malayong hangganan, patuloy na hinintay ni Gita ang kanyang pagbabalik. Hindi siya sumuko sa pag-asang muli silang magkikita. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, lalo ring humina ang kanyang katawan hanggang sa dumating ang araw na tuluyan siyang namaalam. Nagluksa ang buong nayon sa pagkawala ng dalagang minahal at iginalang ng lahat. Sa isang payapang bahagi ng kanilang pamayanan, inihimlay siya ng kanyang mga mahal sa buhay. Napalibutan ng luntiang damo ang kanyang himlayan, habang ang malamig na hangin ay marahang dumaraan sa mga punong nakatanim sa paligid. Doon, nagtungo si Agito. Tahimik siyang tumayo sa harap ng libingan ni Gita. Ang pag-asang matagal niyang iningatan ay napalitan ng matinding dalamhati. Ang mga pangarap na sabay nilang binuo ay nanatili na lamang sa kanyang alaala. Sa harap ng payak na himlayan, wala na siyang magawa kundi pagmasdan ang lupang yumakap sa babaeng
pinakamamahal niya. Habang lumulubog ang araw sa likod ng kabundukan, nanatili siyang nakatanaw sa libingan ni Gita. Ang malamig na simoy ng hangin ay tila nagdadala ng mga alaalang minsang nagbigay liwanag sa kanilang mga puso. Sa katahimikang iyon, nanatiling buhay ang pangakong minsan nilang iningatan. Isang pangakong hindi nabura ng panahon kahit pinaghiwalay sila ng kapalaran. Lumipas ang maraming araw matapos mailibing si Gita. Sa pagdalaw ng mga taga-nayon sa kanyang himlayan, napansin nilang may tumubong isang munting halaman sa ibabaw ng lupang kanyang pinagpahingahan. Walang sino man ang nakapagsabi kung paano ito sumibol. Sa bawat araw na dumadaan, lalo itong lumago hanggang sa namukadkad ang maliliit at mapuputing bulaklak na may banayad at kaaya-ayang halimuyak. Namangha ang buong nayon sa kagandahan nito. Hindi man ito kasing laki ng ibang mga bulaklak, namumukod tangi naman ang kaputian ng mga talulot nito. Ang malinis nitong anyo ay nagpapaalala sa kabutihan at kadalisayan ng pusong iniwan ni Gita sa mga taong minsang nakakilala sa kanya. Sa tuwing dumaraan si Agido sa himlayan ng kanyang minamahal, tahimik niyang pinagmamasdan ng mga puting bulaklak na patuloy na namumukadkad. Hindi man naibalik ng panahon ang babaeng kanyang minahal, nanatili namang buhay ang alaala nito sa bawat talulot na sumasabay sa ihip ng hangin. Mula noon, ikinuwento ng mga matatanda sa mga kabataan ang pag-iibigang pinaghiwalay ng tungkulin at panahon. Kasabay ng pagsasalaysay na iyon ay nabanggit ang pangakong minsang nagbuklod sa dalawang pusong tapat sa isa't isa. Mula sa katagang sumpa kita na sumasagisag sa kanilang wagas at hindi natitinag na pangako, pinaniniwalaang nagmula ang pangalang Sampaguita. Sa paglipas ng maraming salinlahi, nanatiling namumulaklak ang Sampaguita sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ang banayad nitong halimuyak at mapuputing talulot ay naging paalala ng isang pag-ibig na nananatiling dalisay, ng isang pangakong hindi pinawi ng panahon, at ng isang alaalang patuloy na isinasabuhay sa bawat kwentong ipinapasa mula sa matatanda hanggang sa mga kabataan. At dito nagtatapos ang alamat ng Sampaguita, isang kwentong nagpapaalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa haba ng panahong magkasama ang dalawang puso, kundi sa katapatan nilang pinaghahawakan hanggang sa huling sandali. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell upang hindi nyo ma-miss ang iba pang mga kwentong kinalakihan ng kadekada 90. Magkita-kita tayong muli sa susunod na alamat.